After this, as we take a look at this slow-mo action ito. There's the block. Oh! I saw it. Sa ating mga basketball player, heto po ang pinaka kinakatakutan natin, ang magkaroon ng malalang injury tulad ng ACL or MCL. Ganito po ang sinapit o nangyari sa isang laro sa PSL noon. Bagsak ang batang si Kyle Regala sa kanilang laro at nagtamo ng ACL injury sa kanyang tuhod, mga kapatid. Sobrang sayang kasi isa rin siya sa pinakamalupit na point guard ng Louis Juan Kapampangan. Pero ayos lang yan, tuloy pa rin tayo. Pagsakme pa, mas kilalanin natin si Idol Kyle Regala, ang pride ng San Roque Dau, Lubao, Pampanga, na may height na 5'11" at point guard, mga idol. Nakapaglaro po ito at nabigyan ng exposure ng Team Delta, nakasama din sa programa ni Governor Dennis Delta Pineda, mga idol. Multiple champions at MVP din sa iba't ibang paliga ang nakamtan ni Idol. Nandyan ang zonal, interzonal, PASDAM, Clara at palarong pambansa. Naging South Zone MVP ng Clara etong si Idol. Kasali din siya sa lineup ng 2017-2020 Team Pampanga Delta, St. Augustine Institute of Pampanga, at noong 2018 sa UCAP High School Division Champion naman sila, mga idol. At hindi lang yan, sunod-sunod ang mga naging achievement nitong si Idol Kyle para sa Under 17 Champion ng Milkus Got Skills 2018 at UCAP High School Division Champion noong 2019 at MBTC Champion noong 2019 din, mga idol. At hindi lang yan, nakasama din si Idol sa NBL Under 17 2019 Champion Team. Yes, mga idol, grabing achievement, di ba? Kaya bakit kasusuko? Ang dami pang pangarap na pwede nating tuparin, lalong-lalo na sa ganitong karir ni Idol Kyle. At alam nyo ba, mga idol, laman din siya ng mga ligang labas, lalong-lalo na yung mga 21 under at 19 under. At nabigyan nga siya ng chance sa makapaglaro para sa Louis Juan Kapampangan sa PSL o Pilipinas Super League naman, mga idol. Well, sa mga basketball player talaga, lalong-lalo na sa mga aspirants na talagang walang takot lumipad at mag-layup ng harap-harapan, talagang normal na nga itong magkaroon ng ganitong injury. Pero marami po ang nakaka-recover dito, lalong-lalo na si Klay Thompson. Mga halimbawa po ito, mga idol, sila Kit Jimenez, at kahit hindi ACL ang tinamo ni Paul George, grabing injury din yon. Pero nakabalik siya at nakapaglaro ulit at mas naging malakas pa, mga idol. At ang nakakabilib lang sa buong management ng Louis Juan Kapampangan at ng Pampanga Delta, hindi po pinabayaan itong si Idol. Kasalukuyan nagre-rehab sa kanyang injury itong si Idol Kyle. Kaya dapat lakasan mo lang lagi ang loob mo, idol. Come back stronger. At pag nibalik ka, balo mo na. Pamagsak me, kabalen. Kasi Louis Jing Kapampangan, Louis Jing Pampanga Delta, Louis Jing Lubao, Louis Jo, Kyle Regala, bagsak me pa. Nagising sa umaga, magbabola na agad. Maliligo na ng pawis kasi magbababad na naman ako sa court. Tapos papagalitan ako pag uwi, di pa kasi naghugas ng pinggan. Uuwing gutom na dahil sa kakain sayo. Kakauwi ko lang may nag-aya agad ng dayo. Teka lang, ano ba to? Mukhang adik na nga ako, adik na nga ako.